Good day! Ako si Dave Briniel Catolico and welcome to episode 35 of Answering Frequently Asked Questions in Small Animal Practice by CLSU Veterinary Teaching Hospital. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa ringworm. Ano nga ba ang ringworm? Una sa lahat, ang ringworm ay hindi isang uri ng bulate, ngunit ito ay isang uri ng fungus na nagdudulot ng infeksyon sa balat ng aso at pusa. Maaari din itong mailipat sa iba pang hayop at pati na din sa tao. Karaniwan itong nakikita sa kanilang balat, buhok at sa kanilang mga kuko. Mapapansin ang pangangati, pagkasira ng buhok, pangangalbo na hugis pabilog at pamumula ng balat. Madalas itong makita sa kanilang mukha, dulo ng tenga, buntot at paa. Nakukuha ito sa pamamagitan ng direct contact sa mga hayop na meron nito. Mas malaki ang tsansa na magkaroon ng inyong alaga kung ang kanilang immune system ay mahina. Nakukuha din ito sa mga bagay na kontaminado ng fungus tulad ng mga lugar kung saan madalas naglalagi ang aso o pusa na may ringworm infection. Maiiwasan ang ringworm infection sa pamamagitan ng paglilinis ng kapaligiran sa ating mga bahay, lalo na kung saan naglalagi ang ating mga alaga. At huwag nating hayaan ang ating mga alaga ay magkaroon ng kontak sa mga aso o pusa na pagala-gala sa ating lugar. Pagbibigay ng wastong nutrisyon ang solusyon upang lumakas ang kanilang resistensya laban sa ganitong klase ng infeksyon. Mabuting kumonsulta agad sa ating pinakamalapit na veterinaryo kung ang inyong alaga ay nagpakita ng senyales ng ringworm infection upang mabigyan ng tamang lunas at hindi na ito kumalat pa sa iba pang hayop. Sundin ang mga payo ng inyong mga veterinaryo upang maiwasan ang posibleng muling pagkakaroon ng ringworm infection ng inyong minamahal na alaga. Sana madami kayo natutunan ngayong araw. Watch out for the next episode as we answer frequently asked questions about small animal concerns by CLSU VTH. Because in VTH, we treat, we teach, and we care. Thank you.